Samgyupsal sa may Malasiki, Pangasinan. Natikman mo na ba? Sa halagang 199 pesos, mayroon ka ng unlimited samgyupsal. Napakasarap ang kanilang samgyupsal dito. Kung hindi mo pa napupuntahan to mga ka-adventure, tara at ako inyong samahan at ating puntahan. So yun na nga mga ka-adventure, napadaan na po tayo dito sa may bayan ng Malasiki. Nadaanan na rin natin ang Jollibee at saka McDo. At magkalipas nga ng ilang minuto, andito na kami ni Lingmo sa may Barangay Nalsian Norte, Malasiki, Pangasinan. At dito nga tayo magpupunta sa may Turalba Square. Malapit din ito sa may TA Square Car Wash. Dito sa may Dikong Samgyupsal and Chicken Inasal House. Only meat, only rice, at only side dishes. Napakaganda rin ng kanilang mga ambience dito mga ka-adventure, oh. Napakalinis at saka napakaliwalas. So yun na nga mga ka-adventure, ito po yung kanilang mga menu. For as low as 199 pesos, mayroon ka ng unlimited samgyupsal. Mayroon nga tayong nakitang fish cake, potato marbles, at ang kanilang iba't ibang timpla ng karne tulad ng barbecue at saka kimchi. May pork, beef, at manok, at pipino. At andito na nga rin nga pala ang ating kumpare si Daring Kagiwa Vlogs. Nako mga ka-adventure, mukhang mapapalaban na naman po tayo. Ay, awa. At andito na nga pala ang aming mga inorder. Ready na po para iluto. So yun na nga mga ka-adventure, ang pinakaantay natin. Medyo nagli-level up na tayo ng konti. Parang kailan lang ang kinain natin street foods. Ngayon, samgyupsal na. Tingnan nyo naman mga ka-adventure. Amoy pa lang, nakakatakam na. Ay! Ay grabe mga ka-adventure, quality. Habang nga tayo nagluluto mga ka-adventure, ako'y takam na at naglalaway na. Ay naku naman yan. Ito na nga ang pinakaantay natin. Kainan na. At maglalagay nga tayo ng karne dito sa may litos at lagyan na rin ng sauce. Sabay subo. Unang kagat, thank you Lord agad. Ay grabe, napakasarap. Paano ba pala gumamit ng chopstick? Ito ba? Ayan pare. Ayun, ang galing mo pare. Very good ka. Isa pa nga. Ayun oh. Ang galing talaga eh. Tinusok. Ay! Hindi kumahuli pare. Ha? Buhay pa yung fish. Fish cake yan pare. Baka gumagalaw pa. Ayun oh. Naku naman yan, napakahirap palang kumain gamit ang chopstick. Napakalambot talaga ng karne mga ka-adventure. Lagyan mo pa ng sauce. Napakasulit talaga mga ka-adventure. Mapapasana all ka na lang talaga eh. Sana all. Kaya mga ka-adventure, arat na at tara na dito. Dito sa may Dikong's Good Old Fashioned Barbecue House, Malasiki. At sila'y nag-o-open mula alas 11 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. Mayroon nga din silang bintang chicken inasal dito sa halagang 139, only rice, only soup na. Hey, what's up mga ka-adventure? Andito po tayo ngayon sa may Nalsian Norte, Malasiki, Pangasinan. At andito po kami sa may Dikong's Barbecue upang tikman ang kanilang pinagmamalaking unli samgyupsal. Tara na dito, arap na. Sarap talaga. Yumminess. Promises. Madali lang tong mahanap mga ka-adventure. Boundary lang to ng Barangay Tumling at saka Nalsian Norte. Along the highway lang to, going to Bayangbang. Kaya yayain mo na ang iyong mga tropa, mga katrabaho at kapamilya. Sulit na sulit talaga dito. Talagang babalik-balikan mo. For any orders and inquiries, pwede nyo silang i-follow sa kanilang Facebook page. Only Samgyupsal ba ang hanap mo? Dito ka na sa may Dikong's Good Old Fashioned Barbecue House, Malasiki.